Kontrobersyal. Actually, nakatikim ako ng sampal sa kanila, tinutukan ako ng barel. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Welcome to the program ng Top Secrets. Sa oras na rin ngayon mga kabisyo na 11:21 PM sa buong kapuluan, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo na naman ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Ang nag-iisang DJ Titangelo. Mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin through online and on air, anong kwento na naman kaya ang ating mapapakinggan? Anong istorya na naman kaya ang ating kapupulutan ng aral? Kaya hindi ko napapatagalin pa mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating caller. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po. Hello, sir. Hello, hello. Magandang gabi po. Magandang gabi. Nakatulog yata yung caller natin. Hello, hello. Mukhang hindi na sumasagot eh. Magandang gabi po. Hello. Magandang gabi. Ayun. Kala ko nakatulog yung caller natin eh. Natakot ako dun eh. Good evening sa'yo, sir. Good evening po, Titangelo. Ayan. Yun, no? Familiar naman po kayo dito sa programa, di ba? Opo, Okay lagi po. nakikinig. Okay, maraming salamat po. Sir, ilang taon na po kayo? 28 years old na, Titangelo. 28 years old. Taga saan po kayo, sir? Dito po ako sa may Tarlac. Taga Tarlac. Saan sa Tarlac? Paniki. Malawak ang ano? Tama, Tarlac. tama. Tama, Paniki. Paniki, Tarlac. Yan. Hello po sa mga taga Tarlac ngayon na nakatutok sa atin. Sir, ano po bang pangalan ninyo at saan kayo komportabling tawagin? Ako si Obet. Obet. 28 years old. Obet. Taga Tarlac. Ano ang top secret mo? Okay. Ito kasi no, Titangelo. Isang gabi, nag-aya yung aking katrabaho, no, na mag-inuman sa kanila. So talagang pumayag ako kasi wala naman gagawin sa bahay. Pagdating doon, inuman kami, no. Tapos medyo nung nalasing na kami, talagang pumunta kami sa kwarto, sa bahay nila. Tapos ayun na, Titangelo, may nangyari sa amin. Tapos di ko alam kung sa kalasingan lang, sa kalagitnaan ng aming kalagitnaan, no? Bigla siyang lumabas. Tapos pagpasok niya sa kwarto, dalawa na sila. Yung pala kasama niya na yung kapatid niya. Wait lang. Tama ba ako nang narinig? Lilinawin ko lang po ulit ha. Obet, tama ba ako nang narinig na meron kang nakasamang makipag-inuman, niyaya ka, hanggang sa umabot na kayo na mapunta sa kwarto,
At habang nandun kayo sa kwarto, lumabas siya at pagbalik niya, kasama niya na yung kapatid niya. Tama. So ano nangyari, Obet? Nung pagbalik niya, dapat magsisex na kayo, di ba? Na kayong dalawa? Tama ba ako? Tama, kalagitnaan na yun. Obet, biglang lumabas. Biglang lumabas. Tapos pagbalik, may kasama na. May kasama na. Dalawa na sila. Dalawa na sila at hindi niya to kaibigan, ha? Hindi niya kaibigan. Kapatid. Anong sumunod na Siyempre, nangyari, Obet? Ayun, lasing na ako noon, hindi ko na alam yung ano. So parang go lang. Hinayaan ko lang. So, naging threesome talaga. Yung nangyari that time. Kaya Obet. Kaya Obet. Gano'n na. Kasi yun ang naririnig ko nung panahon yun. Tapos, ayun. Yun talaga. Obet, yun ang sinisigaw nila? Kuya Obet. Yan. Yun talaga, naririnig ko talaga nung gabi yun. Sa kalasingan din. Grabe naman yung pangalan mo. Ang bangis. Kuya Obet. O tapos, yun ang naririnig mo nung panahon na pinasok niya yung kapatid niya. Ilang taon na to yung babae? Ilang taon na to yung magkapatid? More likely, yung ate niya, yung kainuman ko, nasa 30 to, na mas matanda sa akin. 30, tapos yung kapatid? Yung kapatid niya, medyo bata, nasa 25 to 25. Wow. Nakadagit ka ng 30 years old and 25 years old. Obet, okay lang ba? Gusto kong bago mo ituloy yung kwento, malaman lang namin ngayon anong itsura ba nung 30 years old muna? Yung 30 years old kasi hindi mo mapagkakawalan 30 years old baby face Baby face? Talagang, oo. Ngayon sabi ko, jackpot, parang gano'n yung masasabi mo. Jackpot. Oo, naka-jackpot ako noon. Okay, yung 30 years old baby face. Sinong kamukhang artista muna? Kung may kamukhang artista to, parang mga Marian Rivera dating. Marian Rivera! Obet, ikaw si Ding Dong! Hindi mo, Obet, ha? Okay, yung 25 years old, ano naman ang itsura? Most likely, medyo hawig niya kasi magkapatid Ah. Oo, pero mas batang version niya kasi 25 So, ibig sabihin, batang Marian Rivera to. Oo, ganun, maputi, makinis. Maputi, makinis. Matangkad ba? Katangkaran ba to? I mean, yung ate niya yung matangkad. Yung isa, medyo katamtaman lang. Grabe ka, Obet. Tapos sinisigaw nila yung pangalan mo. Naiisip namin ngayon na sinisigaw ni Marian Rivera yung pangalan na Obet. Diba, jackpot ako. Kahit Angelo. Tapos, Marian Rivera, yung pumasok sa'yo at tinatawag mo tong threesome. Tama ba ako? Oo. Anong nangyari mga sumunod? So, yun nagtuloy na kami noon. Basta para sa akin, ang haba nung gabing yun. Mm-hmm. Kung ano na yung ginagawa namin. Kasi siguro sa espiritu na din ng alak, no? Pero, ano naman sila sa mga nangyari, ng mga pinapagawa ko, okay naman. Sumusunod sila. Ano mga pinapagawa mo, Obet? Yung mga iba't ibang estilo, gano'n. Anong estilo pinaka-paborito mo dyan? Siyempre, meron tayong medyo may helicopter tayo. Helicopter! Wow. Mga gano'n. Titan Jello. Obet, grabe ka, ha? Helicopter, ha? Okay, yung isa nag-helicopter sa'yo, dalawa yun, di ba? Nag-helicopter sa isa, yung isa, paano naman? Magkatapos naman yung isa, teach me how to doggy naman kami.
Bet, hindi ko inasahan na ganito caller ko ngayon. Pero, so, Bet, di ba tatlo kayo? Tapos nag-helicopter yung isa, teach me how to doggy yung isa. Paano mo sila napagsabay? Siyempre, ang hirap nyo na. Dalawa yun, ha? Magkapatid pa. Hindi ko na rin alam kung anong nangyari, pero kaya eh. Kaya pa. Bet, gusto ko lang din malaman. After nyan, anong mga nangyari? Yung na-helicopter mo na teach me how to doggy mo na sila. Anong next? Pagkatapos noon, siyempre doon na ako na nakatulog. Pagising ko, yung ate niya na lang yung kasama ko. Hindi ko na nakita yung isa. Yung ate niya na lang? Oo, nawala na. Dahil siguro na pagkagising, nawala na yung amats namin. Parang ganun. Hindi ko na tinanong, no? Baka nagka-hallucinate lang ako, no? Baka ganun eh. Pero, kinabukasan, Titan Jello, no? Pumunta ulit ako sa kanila. Pero this time, nagaya kasi ulit eh, inuman, ganun. Pero hindi ko sinagad. Hindi ako masyadong uminom. Saktuhan lang. No? Saktuhan lang. Kasi sabi ko, baka pag sinobrang ko, ano yung nangyayari, no? Pagkatapos Titan Jello, pagkatapos namin, saktuhan lang, no? Hindi ko pinalatang, hindi ako masyadong umiinom. Ganun ulit. Same scenario, no? Nag-aya ulit siya. So, pagpasok namin sa kwarto, Titan Jello, hindi ako lang lasing, no? Nandun na ulit yung kapatid niya. Yung kapatid ulit? Hindi na tinawag. Tanto doon, ready to fight. Buti Bet, hindi yung lola yung dumating doon, no? Oo, buti nga yun. Baka pagpasok mo, yung lola yung nandun, no? Ano gagawin mo, Bet, kung sakaling yung lola yung nandun, ganun? Delikado ako doon. Palag ka pa rin? Hindi nga. Hindi, kunyari, next pagpasok mo bigla sa pangalawang pagkakataon, buong angkan na, puro babae. Anong gagawin mo doon, Bet? Palag ka pa rin? Titingnan natin, depende kung anong tawag ng pangyayari. Sabihin sa'yo ng lola, come to mama. So, ito nga, Bet. Pagpasok mo sa pangalawang pagkakataon at hindi ka lasing neto, nandun ulit yung kapatid. Saan nakaupo? Anong ginagawa? Anong sabi sa'yo? Nandun mismo sa kama eh. Nasa kama na agad? Sabi niya, narinig ko na naman. Kuya Bet, tara na. Kuya Hindi ako lasing noon. That time, no, Titan Jello, hindi ako lasing. So, talagang totoong nangyayari. Hindi ako nag-hallucinate ng una. Talagang yun. So, ibig sabihin yung unang mga pangyayari parang hindi ka pa sigurado na totoong nangyari yon? Oo. Hindi ako sigurado na naging dalawa. Kala ko, kalasingan ko lang talaga yun. Pero yung pangalawang araw, dalawa nga talaga. So, yung sa pangalawang pagkakataon, hindi ka nakainom neto. Siyempre, mas energetic ka neto eh. Oo. San lakas ng ano mo neto? Drive mo neto. Ano mga nangyari? Baka pwede mo naman ikwento sa amin. So, ito na eh. Pangalawang pangyayari, no? Roleplay na kami niyan. Tapos ganun pa rin naman. Kung ano, parang ni-round 2 lang talaga namin. Ni-remake namin yung mga ginawa naman. This time kasi, hindi ako tipsy. So, ni-remake nyo lang ang mga pangyayari. Pero yung pleasure, ganun pa rin. Iba pa rin. Solid pa rin. Jackpot. Ito lang gusto ko lang malaman, Bet. Pagtapos niyan, anong usapan nyo nung ate? Naging magkarelasyon hanggang ngayon ba? Karelasyon mo pa rin yan? O talagang tikiman lang, ganun? Nag-resign na siya sa work eh. Nag-resign na sa work? Tapos, no communication at all na.
wala na. So, tapos na yung jackpot moments natin. Ilang beses to na ulit, Obet? Actually, yun lang, yung dalawa lang eh. Pero at Pangalawang least araw nakadalawa na, ka. Wala na. Pero Obet ikikip ko muna yung pinaka ano ko sa'yo. Yung tanong ko talaga sa'yo. Mamaya na. Obet, anong natutunan mo sa mga pangyayari na to sa'yo? Natutunan ko naman dito, no, na dapat, importante pa rin yung commitment, no, kaysa yung ganun. Kasi yung pansamantala lang, no, tulad niya nung nag-resign siya, wala na. So, wala na. Yung kahalagahan ng commitment, no, Titan Jello. Nakakatuwa naman, Obet, kasi kahit paano natikman mo yun, yung ganung bagay, alam mo pa rin yung commitment at tamang relasyon. Wala ka na ba na subukan ulit na ganun, Obet? Ay, sa ngayon, wala. Wala pa. Wala pa. Obet, gusto ko lang din malaman, kung bibigyan mo ako ng pagkakataon, ano bang, kung ikukumpara ni Obet ang kanyang itsura sa isang artista, sinong artista ito? Moreno ba to? Maputi ba to? Matangkad? Ano bang ipagmamalaki ni Obet bakit siya nakadagit ng dalawang Marian Rivera ang datingan? Hindi naman sa no, Titan Jello. Nagdi-gym kasi ako, na-maintain ko yung katawan ko. So medyo maskulado ng konti. Tapos matangkad. Sa artista, sino ba? Marami nagsasabi para daw akong si Goma. Si Goma? Sinong Goma? Sunog na Goma, ganon? Richard Gomez. Richard Gomez. Linawin mo. Pero maputing version. Maputing version. Para kang si Goma na maputing version. Titignan ko lang dito. Dating. Goma ng gulong. Hindi Goma. Ay, nako. Ay. Obet. Titan Jello. How to be you po. Anong sikreto ng isang Obet? Ba't ganun kalupit? Alagaan lang yung sarili, Titan Jello. Ay, nako. Lagyan lang ng tire block, no? Ganon. Goma ka. Para kumintab, ganon. Para kumintab. Anyway, Obet, maraming salamat sa'yo. Salamat sa top secret mo ngayong gabi na to. Obet. Salamat din, Titan Jello. Thank you, Obet. Lagi ka lang tumutok dito sa aming programa. Makakaasa ka. Maraming salamat. salamat. DJ Rocky, makikinig parag palagi. Thank you so much. Wow, rhyme yun Sa inyo ni DJ Rocky, makikinig palagi. Yan. Prime Steam. Salamat sa'yo. Next na muna tayo. Paalam, brother. Thank you po. Alright, mga kabisyo. Pwede pa ba? Try na natin. 11:30 na yun Maaga tayo ngayon. 'Di ba? Pero, ito na muna mga kabisyo. Ang sa akin lang doon, hindi natin tinotolerate yung mga ganung bagay. Pero sabi nga natin dito sa programa natin, we listen and we don't judge, hindi natin siya pwedeng husgahan. Pero hindi rin po maganda yung ganun. At siya rin naman po nagsabi, di ba? Dapat kailangan magkaroon tayo ng maayos na relasyon, di ba?
Yung mga ganun is sa mga katulad lang ni Obet yun na sinerte at pinalad. 'Di ba? Hindi lahat ng tao na bibiyayaan ng ganun at nabibigyan ng pagkakataon. At unang-una sa lahat mga kabisyo, hindi po maganda makipagtalik nang nakainom kayo dahil unang-una hindi po maganda sa babae. Minsan po kasi hindi natin masabi yung pakikitagtalik natin ay hindi rin po gusto ng babae at dala lang po kasi talaga ng pagkalasing nila, 'di ba? At nadala lang ng alcohol, 'di ba? Hindi rin maganda. 'Di ba? Depende na sa kanila 'yon at depende na sa pag-uusap niyo kung anong trip ninyo, 'di ba? Ay. Pero mga kabisyo, gusto ko pa sana talaga tumawag pero siguro next time ko na gagawin yung dalawang call, 'di ba? Next time na natin gawin yung dalawang call. Ito muna. Sige, sasagutin ko na lang yung mga ano nila. Boy P, bago tayo matapos sa radyo, gusto ko lang din sagutin yung mga ano nila, yung mga katanungan nila kung thumbs up ba o thumbs down si Obet. Para sa akin, thumbs ganito. Pwedeng ganito. Pero may dating si Obet. Nakita ko naman sa litrato. Pwedeng ganito nga. Ganyan. Bilib na bilib lang ako kay Obet, mga kabisyon. Last ng dating. Sana all. Kaya mga kabisyo, maraming salamat po sa oras na ito. It's already 11:42 PM sa buong Kapuluan. Kasama nyo na naman ako sa punong-puno ng kalokohan, katatawanan, iyakan at drama na ating programa na Top Secrets. Kaya mga kabisyo, huwag nyo pong kakalimutan na tumutok palagi sa 90.7 Love Radio para lagi po kayong updated sa mga programa po namin dito. Simula umaga hanggang gabi, meron po kaming programa mga kabisyo at pwede rin po kayong mag-follow sa aming Facebook page na Love Radio. And don't forget to follow Titan Jello para lagi kang updated. Kaya mga kabisyo, maraming salamat sa inyo. And happy Thursday. Sa 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.